Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Islaw. Taong 1964, Samar. Dahil sa nagdaang digmaan, halos matakot na ang lahat ng mga tao. Ang mga nakatira sa nayon ay mas dumalang na ang pagtungo sa bayan, at ang mga taga-bayan naman ay nangangamba rin sa kanilang kaligtasan. Natatakot sila, gawa ng hindi pa tuluyang sumuko ang mga Hapones at gumawa sila ng isang biglaang pag-atake. Sa mga panahong ito, meron ng asawa at isang anak si Islaw. Ang kanyang asawang si Marta ay madalas na naglalako ng mga kakanin sa mga kanayunan. Samantalang siya naman ay isang simpleng magsasaka sa lupang ipinagkatiwala lamang sa kanila. Sa lupang ito niya itinatanim ang mga palay at mais na nagsisilbi nilang pagkain. Sa kaparaanang ito ay hindi na sila madalas na gumagastos para sa pang-araw-araw nilang pagkain. Subalit, kahit na hindi sila namomroblema sa kanilang pagkain, naging problema naman nilang dalawa ang pagiging sakitin ng kanilang anak. Kahit ilang buwang gulang pa lang kasi ito, ay may hika na siya. Dahil sa hirap ng kanilang buhay, umasa sila sa mga herbal na gamot. Ilang beses na rin nilang pinatingnan ang kanilang anak sa mga albularyo, pero kahit pa na may ibinibigay silang gamot, ay hindi ito nagiging epektibo. Hanggang isang gabi, sa hindi malamang dahilan ni Islaw, ay hindi siya dinadalaw ng antok. Kahit pa napagod na pagod siya sa pag-aararo, ay hindi siya nakakaidlip kahit na ano pa man ang kanyang gawin. Ba't kaya ganito ang pakiramdam ko? Para kasing may hindi magandang mangyayari. Inakala ni Islaw na baka may paparating na lindol, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Naisipan niyang gisingin na lang ang kanyang asawa nang sa gayoy pareho silang makapaghanda. Subalit, nang akmang yuyugyugin na sana niya ito para magising, natigilan siya nang may marinig siyang alulong ng mga aso. Nakaramdam ng pangingilabot si Islaw, kaya minatyagan niya kung saan nagmumula ang naturang alulong. Mas lalo pa siyang nakaramdam ng kilabot noong mawari niyang sa mismong tapat ng kanilang bahay nakapwesto ang mga asong yon. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya minabuti niyang bumangon. Sinilip niya sa bintana kung saan nakapwesto ang mga aso, ngunit hindi niya nakita ang mga ito. Sa kadahilanang yon, minabuti niyang lumabas sa kanilang bahay habang dala ang kanyang itak. Saktong pagkalabas niya ay nakita niya ang 3 aso na nakatayo sa hindi kalayuan. Nakaharap yon sa kanilang bahay at patuloy pa rin sa pag-alulong. Dahil dito, nilapitan sila ni Islaw at sinubukang itaboy. Subalit nang papalapit na siya ay nagtaka siya dahil nagbabaga ang mga mata nun. Lumakas ang kabog ng kanyang puso. Alam niyang hindi mga ordinaryong aso ang mga yan, kaya napamura na siya tsaka inihanda ang kanyang itak. "Anong ginagawa niyo rito? Umalis kayo rito! Alis!" Sigaw niya habang iwinawasiwas ang kanyang itak. Napangisi naman sa kanya ang 3 aswang, ngunit hindi man lang sila natinag. Patuloy silang umalulong habang nakaharap sa bahay ni na Islaw. Dahil dito, sinugod na sila ni Islaw tsaka sinubukang tagain. Subalit sa pagkakataong yon, napatakbo ang 3 asong yon hanggang sa medyo nakalayo na ito sa kanilang bahay. Babalik na sana siya sa loob ng kanilang tahanan, ngunit muling napaalulong ang mga aso at kagaya ng nauna nilang pwesto, nakaharap pa rin ito sa kanilang bahay. Tatakbo sana si Islaw para sugurin sila at tuluyang itaboy, subalit narinig niyang umiiyak ang kanilang anak. Agad niyang naisip na marahil ay nasa panganib ito, kaya nagmadali siyang bumalik sa loob ng kanilang bahay.
Saktong pagkabalik niya roon, ay nakita niyang patuloy pa rin sa pag-iyak ang kanilang anak at parang hindi ito mapakali. Nagmadali namang nilapitan niyo ni Islaw, subalit saktong pagkalapit niya ay natigil ang pag-iyak ng kanilang anak. Nagtaka siya kung ano nangyari roon at ng kanyang usisaing, nanlumo siya nang malamang hindi na humihinga ang sanggol. Nangingitim na rin ang mga labi at mga kuko nito. Anak ko, anong nangyari sa'yo? Mga walang iya sila. Magbabahid sila sa ginawa nila sa'yo. Gigil na wika ni Islaw. Noong mga panahong yon, napagtanto niya na marahil ay ang kanyang anak ang pakay ng mga aswang na yon. Dahil sa kanyang pagsigaw, biglaan ding nagising si Marta. Hindi na nito nagawa pang mausisa nang makita niyang umiiyak si Islaw habang karga ang kanilang anak. Umiyak na rin si Marta noon at sinabi na dalhin nila sa isang albularyo ang kanilang anak at magbakasakaling muli itong mabubuhay. Napatango naman si Islaw at noon din itinakbo nila ang kanilang anak sa pinakamalapit na albularyo. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang pagtakbo nang mapansin nilang may mga nagbabagang mga mata na nakamasid sa kanila. Hindi na lamang nila inintindihan, gawa ng ang nasa isipan nila ay ang mabuhay ang kanilang anak. Subalit, nang medyo malapit na sila sa bahay ng albularyo, hinarang sila ng isang dambuhalang aso. Naninindig pa ang mga balahibo nun sa leeg at nakahanda ang mga paa para sumugod kina Islaw. Ikaw na ang kumarga nito at haharapin ko ang halimaw na yan. Kung pupwede, mauna ka na rin sa bahay ng albularyo. Seryosong wika niya sa kanyang asawa, sabay abot dito ng kanilang anak. Napatango naman si Marta at nang maharangan na ni Islaw ang malaking aso na nasa tapat nila, patakbong umalis si Marta para makarating kaagad sa bahay ng albularyo. Nang makita naman ng asong yon na papaalis na si Marta, sinubukan itong habulin yon, subalit mabilis siyang sinugod ni Islaw. Mga demonyo kayo! Ano ang rason kung bakit pinatay niyo ang kaisa-isa kong anak? Gigil na sigaw niya. Akmang tatagain na sana niya ang malaking aso nang biglaan siya nitong hinarap. Sumugod ito sa kanya, kaya napaatras ng ilang hakbang si Islaw. Noong mga sandaling yon, nakarinig si Islaw ng mga ingay ng aso, kaya napagtanto niyang yun nga ang mga nakamasid sa kanila noong pagkababa pa lang nila sa kanilang bahay. Dahil nga napaatras si Islaw, hindi siya natamaan ng ataking yon ng aswang. Subalit sa isang pagkisap ng kanyang mga mata, sinubukan siyang lundagan ng naturang aso. Dahil madilim ang bahaging kinaroroonan nila at hindi nakapaghanda si Islaw, nabuwal siya sa lupa. Naging mabilis naman ang paggalaw ng naturang aso at sinubukang ibabawan ni Islaw. Subalit agad na napagtanto ni Islaw ang balak ng aswang na yon, kaya nagawa niya ang makailag at muling napabangon. Nakita niyang papalapit sa kanya ang iba pang mga aswang, kaya nabahala siya. Pero ang mas lalo niyang ikinabahala ay nang nilampasan lang nila siya. Ako ang harapin niyo! Bumalik kayo rito! Sigaw ni Islaw nang mawari niya na ang posibleng pakay ng mga yan ay ang habulin ng kanyang asawa. Sinubukan niyang habulin ng mga aswang na yan, subalit gano'n na lang ang kanyang gulat nang may malakas na puwersang tumama sa kanyang katawan. Tumilapon siya at nabitawan niya ang kanyang itak. Noong mga sandaling yan, pinilit niya pa rin ang makabangon. Iginala niya ang kanyang paningin, pero wala na roon ang aswang na umatake sa kanya. Lumakas palalo ang kabog ng kanyang dibdib dahil naisip niyang nasa panganib ang kanyang asawa at anak. Diyos ko po, huwag niyong ipahintulot na may mangyaring masama sa kanila.
Patnubayan niyo po sila at iligtas mula sa mga demonyong aswang na yon. Noon din, hinagilap niya ang kanyang itak. Pagkatapos nito, hinabol niya ang kanyang asawa at nagbakasakali siyang maabutan niya ito. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagtakbo noong marinig niya ang mga ingay ng aswang sa hindi kalayuan. Alam niyang yun din ang tinahak na daan ng kanyang asawa, kaya nabahala siya para sa kalagayan ng kanyang mag-ina. Nang makarinig na siya ng malakas na hiyaw, doon na at mas binilisan ni Islaw ang kanyang pagtakbo. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay natanaw niya ang kanyang asawang tumatakbo rin. Subalit makalipas ang ilang sandali, napasigaw ng ubod ng lakas si Islaw nang makita niyang sabay-sabay na inatake ng mga aswang ang kanyang asawa. "Asawa ko! Lubayan niyo ang asawa ko! Maawa kayo!" Palahaw ni Islaw habang patuloy sa kanyang pagtakbo. Subalit, noong ilang metro na lang ang layo niya sa kinaroroonan ni Marta at ng kanilang anak, nagulantang siya nang may umatake sa kanya mula sa likuran. Bago pa man malaman ni Islaw kung ano yan, nabuwal na siya sa lupa. Agad siyang napalingon at napamura nang makitang isang malaking aso pala yun. Babangon sana kaagad siya para ipagtanggol ang kanyang mag-ina, pero biglaan siyang kinagat ng aswang na yon sa kanyang binti. Pagkatapos nito, sinubukan siyang ibalibag ng aswang na yon, pero sa kabutihang palad ay nagawang makakapit ni Islaw sa isang nakausling ugat ng puno. Noong mga sandaling yon, sinipa ni Islaw ang naturang aswang at dahil doon nabitawan siya nito. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Islaw. Nagmadali siyang tumayo, tsaka siya tumakbo para lapitan ang kanyang asawa. Habang tumatakbo ay hindi niya napigilan ng kanyang panlulumo nang makitang pinagpipiestahan na ng mga aswang na yon ang katawan ng kanyang asawa at anak. Noong tuluyan na siyang makalapit doon, iwinasiwas niya sa lahat ng direksyon ng kanyang itak hanggang sa napaatras ang mga aswang. Walang humpayang pag-iyak ni Islaw nang makita niya ang sitwasyon ng kanyang asawa at anak. Halos naghahalo na ang dugo at laman ni Marta at maging ang mga laman loob nito ay nagkalat na sa lupa. Ang kanilang anak naman ay halos hindi na makilala, gawa ng durog na ang buong katawan nito. "Magbabayad kayo! Hindi ko mapapalampas ang ginawa niyong to!" Mangiyak-ngiyak na sigaw niya. Sinugod pa ni Islaw ang mga aswang na yon, subalit biglaan silang tumakbo na parang may kung anong kinakatakutan. Sinubukan pa silang habulin ni Islaw, pero nang maalala niya ang sitwasyon ng kanyang mag-ina, bumalik siya roon at napalumpasay habang umiiyak. Nasa ganong kalagayan siya nang makarinig siya ng kaluskos na papalapit sa kanya. Dahil dito, agad na hinawakan ni Islaw ng mahigpit ang kanyang itak, tsaka siya tumayo. Atakihin na sana niya ang nasa likuran niya, pero nakita niyang isa itong matanda. Sinipat niya ng maigi ang mukha nun, at nang mapagtanto ni Islaw na ang albularyo yon na sana'y pupuntahan nila, doon na siya tuluyang napahagulgol. Ikinuwento niya sa albularyo kung ano ang nangyari at maging ang albularyong yon ay nakaramdam ng galit. "Mga demonyo talaga ang mga yan. Paniguradong may nag-uutos sa kanilang gawin yon." Nag-usisa naman si Islaw kung ano ang ibig sabihin ng naturang albularyo, kaya hindi rin nag-alangan ng matanda na sabihin ang patungkol sa mga nilalang na gumawa ng karumal-dumal na gawain sa kanyang asawa at anak. Tinatawag silang labang. Mga uri sila ng masasamang elemento na kadalasan ay nag-aanyong hayop. Hindi sila basta-bastang pumapatay para lamang makakain dahil kalimitan, mga bangkay ang kanilang kinakain. Kaya malakas ang kutob ko na may nag-uutos sa kanila.
sabi ng albularyo. Napailing si Islaw noon nang malaman niyang mali siya ng inaakala na aswang ang mga yon. Agad siyang nagwikang nais niyang ipaghigante ang kanyang asawa at anak. Nangako naman ang albularyo na tutulong ito nang sa gayoy masugpo na rin ang pananalasa ng mga nilalang na yon. Napag-alaman din ni Islaw mula sa albularyo na may mga kaso na rin na kinasangkutan ng mga ganoong uri ng nilalang. Dahil wala na rin naman silang magagawa sa bangkay ng kanyang mag-ina, minabuti ni Islaw na ilibing na lang ang mga yon. Tinulungan siya ng albularyo at nang matapos yon, ay dinala nito si Islaw sa kanyang bahay. Pinakalma na muna niya si Islaw at hinayaang magpahinga. Subalit dahil sa nangyari sa kanyang asawa at anak, napuno ng galit ang kanyang puso. Alam niyang kailanman ay hindi matatahimik ang kanyang kalooban hanggat hindi niya na ipaghihigante ang kanyang mag-ina. Subalit, dahil pagod din ang kanyang katawan sa mga naganap, tuluyan na rin siyang nakatulog ng mahimbing. Kinabukasan, pagkagising niya ay naabutan niya ang albularyo na may kung anong inihahanda. Nilapitan nito ni Islaw, tsaka inusisa, at doon niya napag-alaman na babasbasan pala siya ng albularyo nang sa gayoy magkaroon siya ng kakayahan para labanan ang mga labang na pumatay kina Marta at maging ang kanilang itinuturing na Panginoon. Matapos nilang makapag-agahan, ay agad na binasbasa ng albularyo si Islaw. Hindi rin na ipagkaila ni Islaw ang kakaibang puwersang lumukob sa kanyang katawan matapos siyang basbasa ng matanda. Ngayon, may angking ka ng kabal at kunat sa katawan. Tsak na hindi ka na madaling matatalo ng mga elementong yon. Magkakaroon ka rin ng kakayahan na makita ang iba pang mga elemento na nasa paligid mo. Saad ng albularyo. Nang malaman niyo ni Islaw, ay agad siyang nagwika na gusto niyang hanapin na ang mga labang at maging ang amo nilang nag-utos para patayin ang kanyang asawa at anak. Hindi na po ako makapaghintay. Kailangan ko may paghiganti ang aking mag-ina sa lalong madaling panahon. Wala namang nagawa ang albularyo dahil naramdaman nila ang apoy sa damdamin ni Islaw. Ipinagkaloob na lamang nito sa kanya ang isang binalhag na may nakabaong mutya ng kidlat sa mismong hawakan nito. Ingatan mo ang patalim na yan dahil pamana pa yan ng aking lolo. Marami ng aswangan na patay niyan at saka makakatulong ito sa iyo para magtagumpay ka sa iyong paghigante. Wika ng albularyo. Itinuro pa ng naturang albularyo kay Islaw ang kinaroroonan ng mga tao na posibleng may-ari o nag-utos sa mga labang. May mga matataas na uri ng manggagamot, may mga pinaghihinalaang mangkukulam at mambabarang, at meron din namang mga aswang. Nagpasalamat naman si Islaw at sinabing hindi siya titigil hanggat hindi niya na ipaghihigante ang kanyang mag-ina. Wala akong pakialam kung makapangyarihan man sila. Malas na lang ng mga labang at ng amo nila kapag nasumpungan ko silang lahat. Noong mga panahong yon, nagpaalam na si Islaw na umalis at sinimulan ang paghahanap sa mga labang. Sinimula ni Islaw ang paghahanap sa mga taong sinabi sa kanya ng albularyo. Wala siyang naging pakialam kung hindi man siya nakapagpalit ng damit at kahit nakaligo man lang. Ang tanging nasa isipan niya ay ang mapaslang din ang gumawa ng masama sa kanyang pamilya. Iginugol niya ang bawat araw sa paghahanap sa mga labang at sa mga amo nito. Subalit, lumipas lamang ang mga linggo at buwan. Hindi pa rin niya natagpuan kung sino talaga ang siyang kinikilalang Panginoon ng mga labang.
Ang bawat taong pinupuntahan kasi niya ay minamatyagan niya ng ilang araw, subalit hindi naman niya namataan ang mga labang sa kanilang bakuran. Isang araw, dahil pagod na si Islaw at nakakaramdam siya ng pangungulila sa kanyang asawa at anak, minabuti niyang umuwi na sa kanilang nayon para puntahan ang bahaging pinaglibingan niya sa kanila. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng paninindig ng kanyang balahibo. Maliwanag pa naman, kaya hindi siya nahirapang sipati ng buong paligid. Wala naman siyang ibang nakitang nilalang, subalit gawa ng nakaramdam na siya ng enerhiya ng mga elemento, hindi siya nakampante. Minabuti niyang dumiretso sa pinaglibingan nila sa kanyang asawa at anak, at nang naroroon na siya, ay mas lalo pang sumidhi ang galit na kanyang nararamdaman. Nakita niya kasing may humukay sa libingan ng kanyang asawa at anak, at wala na roon ang kanilang mga labi. Talagang mga demonyo kayo, ha? Humanda kayo kapag nalaman ko kung sinong nag-utos sa inyo. Sisiguraduhin kong magiging abo kayo. Nanginginig sa galit noon si Islaw. Noong mga sandaling yon, nagmadali siyang umalis. Minabuti niyang dumaan na muna sa kanilang bahay para kahit sa alaala man lang ay makapiling niya ang kanyang asawa at anak sa kanilang bahay. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang may matanaw siyang matandang lalaki sa hindi kalayuan. Lumakas ang kabog ng puso ni Islaw. Alam niyang may kakaiba sa naturang matanda, ngunit mas pinili niyang wag na munang intindihin yon. Noong makarating siya sa kanilang bahay, ay muli siyang napahagulgol. Naalala niya sa bawat sulok nito ang kanyang asawa at anak. At ang bawat sandali ng kanyang pananatili roon ay tila nagiging mitya para ipagpatuloy niya ang kanyang paghahanap sa taong nag-utos sa mga labang para patayin ang kanyang mag-ina. Subalit, dahil sa labis na pagod na kanyang nararamdaman, nakatulog siya habang nagmumuni-muni. Hindi niya namalayan ang oras at naalimpungatan na lamang siya na madilim na ang paligid. Noong mga sandaling yon, nakaramdam siya ng hindi pangkaraniwang puwersa sa paligid. Nagmatsyag siya hanggang sa mapansin niyang may mga mapupulang mga mata na nakasilip sa kanya sa siwang ng kanilang dingding. Agad na naisip ni Islaw na baka yun na ang mga labang na kanyang hinahanap, kaya hindi na muna siya gumalaw at pinakiramdaman na muna niya ang mga ito. Hawak niya ang kanyang binalhag at anumang oras ay pupwede niyang labanan ang mga yon, ngunit iba ang tumatakbo sa isipan ni Islaw. Susundan ko kayo at nang malaman ko na kung sino ang inyong amo. Wika niya sa sarili. Nagkunwari na lamang siyang tulog hanggang sa lumaon ay napansin niyang umalis na ang mga labang na nakasilip sa kanya. Dahil dito, mabilis din siyang bumaba sa kanilang bahay at hinagilap kung saan na napunta ang mga nilalang na yon. Subalit kahit saan man siya mapatitig, ay wala nang bakas ng mga elementong yon. Maliwanag naman ang buwan, kaya alam ni Islaw na makikita niya ang mga labang kahit pa na medyo malayo na ang mga ito. Walang ano-ano, nakaamoy siya ng tila nabubulok na laman. Agad niyang naisip na kumakain ng mga labang ng bangkay, kaya sinubukan niyang tuntunin ang pinagmumula ng amoy na yon. Humanda kayo sa akin. Sisiguraduhin ko ngayong gabi ay magbabayad kayo sa inyong naging pagkakasala. Saad pa ni Islaw. Pinakiramdaman niya ang buong paligid hanggang sa malaman niya kung saan patungo ang amoy na nakakasulasok. Sinundan niya yon hanggang sa nakarating siya sa susunod na nayo nila. Mas liblib yon kung ikukumpara sa kanilang baryo at walang gaanong kabahayan.
Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang biglang nag-init ang kanyang pakiramdam. Minabuti na muna ni Islaw ang tumigil upang magmatsyag sa kanyang paligid. Walang ano-ano, may narinig siyang mga kaluskos na tila papalapit sa kanya, kaya agad niyang pinagmasdan ang bahaging pinagmumulanan at ganoon na lang ang kanyang gulat nang makita niya ang napakaraming nagbabagang mga mata na nakatutok sa kanyang kinaroroonan. Sinipat niya ng maigi yan at nang makita niyang mga nasa anyong aso yan, agad niyang naisip na yun na ang kanyang hinahanap. Dalhin ninyo ako sa inyong amo at tatagtarin ko siya. Mga demonyo kayo. Walang kasalanan sa inyong aking asawa at anak at namumuhay kami ng payapa. Sigaw ni Islaw. Nakarinig siya noon ng pag-angil at sa isang iglap lamang ay sabay-sabay na sumugod sa kanya ang mga nilalang na yon. Subalit sa halip na matakot ay nilabanan niya ang mga yon gamit ang kanyang binalhag. Ang kada labang na lumalapit sa kanya ay tinataga niya at sa bawat nilalang na nasusugatan ay napapahiyaw at biglaan itong naglalaho. Ang labis lamang na ipinagtataka ni Islaw ay kung bakit habang nagagawa niyang patayin ng ibang labang ay may mga lumilitaw pa rin at sumusugod sa kanya. Napapailing na lang siya at napaisip na marahil ay marami talaga ang alaga ng kung sino mang nag-utos sa mga yon para paslangin ang kanyang mag-ina. Subalit, sa halip na panghinaan ng loob, ay mas lalo pa siyang naging mabagsik sa laban. Mas binilisan niya ang kanyang galaw, kaya sa maikling sandali lamang ay napaslang niya ang halos lahat ng mga labang. Noong iilan na lang ang natitirang nilalang na yan, muling nakaramdam ng kakaibang enerhiya sa paligid si Islaw. Alam niyang mas malakas yun at posibleng yun na ang amo ng mga labang na yon. Pinagigihan pa niya ang pakikipaglaban sa mga labang hanggang sa nagulat na lamang siya nang may biglaang sumugod sa kanya. Hindi siya nakapaghanda, kaya tumilapon siya at tumama sa isang puno. Dahil dito, pinilit ni Islaw ang muling makabangon at sa kabutihang palad hindi niya nabitawan ang kanyang binalhag. Sinipat niya ng maigi ang kung anumang umatake sa kanya at ganoon na lang ang kanyang gulat nang makita ang isang itim na nilalang na may nagbabagang mga mata. Pansin din niyang may katandaan na ito at tila naging pamilyar sa kanya ang hubog ng mukha nun. Ikaw ang matandang nagmamasid sa akin kanina. Ikaw pala ang Panginoon ng mga labang na yan. Sambit ni Islaw na tinugunan na lamang ng aswang ng isang pag-angil. Nagtaka na rin siya noon, gayong naglaho na roon ang mga labang at silang dalawa na lamang ang natira roon. Kumakain na ang aking mga alaga. At ngayon, ako naman ang kakain. 1 taon na rin akong hindi nakatikim ng sariwang karne at sulit ang aking paghihintay. Garalgal na wika ng aswang. Dahil sa sinabi nun, agad na naisip ni Islaw na isang gabunan ng kanyang kalaban. Ngunit wala siyang naramdaman na kahit katiting na takot. Ang tanging nasa isipan niya ay ang ipaghigante ang kanyang mag-ina. Tingnan na lang natin kung magagawa mo akong kainin. Wika niya sabay takbo para sugurin ang naturang nilalang. Naisip din ni Islaw na mahihirapan ang aswang na sugatan siya dahil sa naging basbas sa kanya ng albularyo. Napangisi naman ang aswang at napatitig sa hawak ni Islaw. Noong makaramdam siya ng kakaiba sa binalhag, agad siyang umiwas sa naging atake sa kanya. Hindi naman hinintay ni Islaw na makagawa ng pagganti ang aswang, kaya nang umiwas ito ay muli niyang sinundan yon. Hindi inaasahan ng aswang ang gagawin ni Islaw, at nang itarak nito ang hawak niyang binalhag sa kaliwang tiyan, hindi na nakaiwas pa ang aswang na yon.
Napaangil yon dahil sa labis na sakit na kanyang naramdaman. Nakita rin ni Islaw sa mga mata ng naturang aswang ang pagkagulat. Hindi mo ba inaasahang magawa kitang masusugatan gamit ang patalim na to? Uunti-unti kitang patayin para malasap mo ang aking paghihigante. Gigil na wika ni Islaw. Nang matapos magwika ni Islaw, napangisi sa kanya ang aswang at sa halip na indahin ang kirot sa naging sugat niya, muli itong sumugod. Nang malaman ni Islaw na mahihirapan siyang patayin ng aswang na yan, minabuti na lamang niyang magkunwaring mahina. Tumagal ng ilang oras ang kanilang naging labanan at nagpasya na muna si Islaw na ilaga na lamang ang bawat pag-atake ng aswang sa halip na sugurin ito ng sugurin gamit ang kanyang binalhag. Walang ano-ano, nakita ni Islaw na papasugod sa kanya ang naturang gabunan. Dahil alam niyang medyo pagod na rin siya, hinayaan na lamang niya ito. Noong magawa siyang sunggaba ng aswang, agad siyang nabuwal sa lupa. Agad namang umibabaw sa kanya ang aswang na yan, tsaka napangisi at nagwika. Ngayon, magkakasama na kayo ng asawa at anak mo. Dapat ka ngang magpasalamat sa akin dahil binigyan kita ng pagkakataong makapiling sila. Pagkatapos magwika ng gabunang yan, sinubukan niyang wakwaki ng tiyan ni Islaw. Subalit, biglaan din siyang natigilan nang malaman niyang hindi nito nagagawang masugatan si Islaw. Nung mga sandaling yon, napangisi na lang si Islaw at habang nasa ganoong sitwasyon sila ng aswang, sinubukan niyang iangat ang isa niyang kamay na may hawak na binalhag. Dahil hindi ito naabot ng paningin ng aswang, hindi niya nalaman kung ano ang susunod na gagawin ni Islaw. Isang malakas na paghiyaw na lamang ang kanyang nagawa nang maramdaman niyang may tumarak sa kanyang likuran. Ngayon, magbabayad ka na! Sigaw ni Islaw. Bago pa man may kung anong gawin ng aswang, umalis na siya sa ilalim nito. Matapos yun, hinugot niya ang kanyang binalhag at muling itinarak yon sa puso ng gabunan. Nang makita niyang buhay pa rin ang aswang, walang pagdadalawang isip niyang pinugutan ito ng ulo. Habang ginagawa niya yon ay hindi napigilang umiyak ni Islaw. Naisip kasi niyang kahit na naipaghiganti na niya ang kanyang asawa at anak, hindi pa rin niya maibabalik ang buhay ng mga ito. Matapos niyang tuluyang patayin ng aswang, minabuti niyang bumalik na lamang sa kanyang tirahan. At dahil hindi naman nila pagmamay-ari ang lupang kanyang sinasaka, nagpasya na lamang si Islaw na bumalik sa kanilang bayan at doon na manirahan ng mag-isa. Hanggang sa paglipas ng mga taon, nanatiling sariwa sa alaala ni Islaw ang trahedyang nangyari sa kanyang asawa at anak. Subalit kahit alam niyang hindi na maibabalik ang buhay ng dalawa, kahit papaano'y nagawa niyang ipaghigante ang mga yan. Kahit papaano ay gumaan ang kanyang pakiramdam dahil sa nagawa niyang yon at sa tulong na rin nang ibinigay sa kanya ng albularyo na binalhag na tumapos sa buhay ng gabunan ng mga labang. Okay. Opinyon ko sa kwento. Nakakalungkot yung kwento natin na to, no? Pero alam nyo ang pinaka nagbigay sa akin ng pansin sa buong kwento na to? Yung basbas sa kanya nung babaeng albularyo. Grabe, sobrang tindi nun. Isipin ninyo overnight lang, parang wala pa nga eh. Pagkatapos lang nilang mag-agahan, binasbasan siya, tapos kayang-kaya niya nang pumalag sa isang gabunan. Ibig sabihin, yung kakayahan ng albularyo na yon, hindi yun ordinaryo. Diba partida nga hindi na sumama yun eh. Binasbasan niya lang tong si Islaw,
Tapos hinayaan niya ng labanan yung itong grupo ng mga labang. Tsaka itong lahi ng labang, ngayon ko lang din narinig to. Tapos parang hindi sila sumusunod, hindi sila gumagalaw ng kusa hanggat walang gabunan na naguutos sa kanila. Ang pinagtataka ko lang, yung gabunan nila, taon bago kumain. Pero tong mga labang na alagad lang, siguro parang mayat maya kumakain tong mga to no? Kasi utusan sila ng gabunan nila na tumapos ng buhay. Pagkatapos nun, kakainin nila yon syempre. Pero itong gabunan nila, tinitiis yung gutom. So hindi ko lang magets kung ano yung logic na meron tong lahi ng labang. Pero alam ko, may mga iilan sa inyong nakakaalam sa lahi na to. Tsaka kayang ipaliwanag kung bakit ganun yung proseso na meron sa lahi na to. Pero overall, yun lang yung masasabi ko. Nakakalungkot yung kwento natin. Pero maganda naman yung ending kasi naipaghiganti niya. Yun nga lang, nawalan siya ng pamilya. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.